Karakaldaring manaya kay ka bro. Burida ka na nakit. Wapen, koy. Di Uncle Dan ang po di Auntie Nena, excited langan. Pero lalo ni lola mo, panayan ng kukutang ng kapilang kamuli. Talaga po? Excited na ako ring akit ko lang. Pero malyari pong dumalan ko pa ka lolo. Birthday na po ngayon ni Ale. Awa, sige. With amenities at par with international standards, you would want to visit your loved ones more often.